Oray kita na. Masawak man dito impos dati Facebook. Sa nga pulo, abiling tapno agbalin ka nga gwapaw. Muna. Sure kita na. Mula pala basa ka tagi dito. Tawa ka. Mayay. Hello. Sino na ito? Sino? Hello! Kasing! Kasinsin mo nga ako dito ni Salmer! Salmer! Oh! Oh, si kakayan kasay! Apay kasla palya, dumagti pinagsasaw! Kasla, doon na daksing na saksi ka ba ang kasay? Ada ka di itidak ka lang problema! Adda nga ruti kwa! Dakil nga kwa! Problema kasing! Anak ka di DJ problema ang kasay! Kat, ibagam kanya ka! Kamumok kanya ako nga kasinsin nyo! Matulungin! Madmadla ko garod nga! Nilaksamot kwan! Batang pior armal kong kasing! Apaw! Daktol deta problema makasi na! Kaslawan iti remedyan na! Akay sino deta ka di nga balasa kasay! Anya itinagan na! Ni kwa kasing ni Mayang! Wow! Ni Mayang! Tirarmal! Aya? Apay taga-ano deta kasay? Anat lugar da? Ket kwa! Taga barangay Nagilagidan! Purok namnama! Apay mano ka din iti kabayag na? Deta balasa kar arbam ni Mayang kasay? 2 taon ng kasing! Ana! 2 years ang kasay ngar arbam ng itam lang abadlaw! Apaunay kang kasay? Namuyok ka mo iyo! Ket tiko na mo gamin kasinsin ke aguray na kanaw. Kauna! Aguray ka, kunana! Naguray ka mal! Kadinamag mo kumakasin no! Addaw no ang iti mauri mo! Apay apaw! No sit kunana, sit kalatan, di ka gisten apal! Paunay kang kasay! Makaulaw ka mo iyos! Kahit mo ka din nga maamuan iti problema kasay! Wen kasing, kahit kumamuan. Ngam na ibakak dati problema kasi nakitangagsaksakit tinakamaw. Amo mo kanya ka, namuyo mo nga sakti kasing sinyo nga prangka. Diretso akla tapitapit kasi, diya kahit ipaligo-ligaw. Kahit mamaman. Wen kasing. Agsarming ka kasi. Ijay mo nga makita dahil ang problema. Mingming nga manalayin kasi, mating ka talagaw. Dakal ka problema mo kasi. Narigap pa din sa kameri medyara kasi. Nakaro ka mate, kasin mate. Ngayon, sa bagay, agsarita kami ke hanapay kitang tirupak. Kitang, sa bagay, kung mo lang kasay. Kasi, hindi lang may advice cooking ka, isartin mo ang pelang basit iti agaraw. Aglaylo ka pelang kasay. Hamuhiyang. Nalayin ka nga agaraw kasi hindi ka man nalayin ka pasumbat. Wen, isarting ko pa lang. Imbaglangan ng ta, adda ka nga mang advice nga kasinsin ko nga baak.